Ha? Break for you. Good morning, guys. Happy Wednesday, July 3. Nagluto si Papa. Nagluto si Papang bulalo. Gamit ko yung phone. Oh, so tender, han. Try. You can just hot. Ang init kaya. Good? Nice. Kain tayo, guys. And si Jam pala, meron siyang napanood. So, parang nag-flash lang sa page niya na Chinese drama. And nahook siya doon sa ano lang, yung parang clips. So, sinahanap niya, ano yung kasunod. Sabi ko, hindi ko alam. Itinignan ko, wala naman na title. And walang comments ko ano yung title nun. So, ngayon, sabi niya, sana mag-pop up ulit. So, kasunod. First time niya manood ng ganyan. Na-board siguro siya. Ang aga pa, 9:30. Wala pa mapupuntan. And, ayan, kakain ako ng bulalo. May rice and galung, ano ito? Yung maliliit, yung crispy. Ayan, favorite ko yan. Lahat naman favorite ko, guys. Walang sayang ang mga luto dito. Kain tayo. Si Holly tulog na tulog. Pagod na pagod siya sa swimming. And kagabi, anong oras na kami nakauwi sa galing McDonald's? Kain tayo. Si Jan kumain siya ng laman. So, yung tira niya, ako nang kakain. Kita niyo ba? So, ayan yung bulalo. May bone marrow. Ito yung rice. Hala, yung gym ko first time pa. One day lang tayo nag-gym. Binayaran na natin yung month doon para mag-gym. So, naglalanan na. Nag-oil. Sarap ng sabaw. Bulaluhan. Ito talaga ang lasang bulalo. Sarap. Tapos meron siyang pechay. Ayan. May patatas. Pero, ito na lang. Si Sandro, nag-ano. That's the one? Oh, yeah. Sitting in a wheelchair next to her. Okay. And then, someone recognized him? No, he woke up. He was in a coma. And he knows who is he? Yeah, he rang me. So he's now parang maganda nga ang magalang story. Yung nakoma yung lalaki daw na may nag-alagang babae na trabaho para makuha yung gamot. Eh, nakoma yung lalaki. Hindi, syempre, koma siya. Hindi niya alam kung sino siya. Ay, napakayaman pala. Tapos ngayon, yung buong pamilya daw gusto nang kunin yung lalaki. So, ngayon, ano na naman siya? Hello po. Pati ulam, sarap ah. $9:30. Ito nang ano ko lunch. Ang aga, breakfast pa lang. Sarap ng ulo. Walang tapon. Ang init. Gusto kong taliinin naman ang buhok ko. Wala na yung ribbon natin, guys. Kasi lagi ko nang tinatali, ang init dito. $24 hours ang aming aircon dito, guys. So, ito, Diyos ko. Pati yung mga bata. Sarap ng ulo, oh. Ang lambot ng meat kasi inano ni Papa, pressure cooker. Huh? The meat is so tender.
Walang sayang yung kunting, ayun, lambot. Ay, be! Para akong may gripo. Bumubuhos yung aking pawis hanggang dito sa aking cleavage. Gabi may pimples tayo. Nakadalawa na pala ako, guys. Pangalawa ko na. And walang sayang. O, tingnan nyo. Kain lahat. Meron lang akong inano, yung parang dinibone. Pero pwedeng kainin ang buto kasi crunchy siya. Harap. Anto nyo yung bone marrow. Kinuha ko na yung iba. Yan, may tira pa. Surely, tulog pa rin yung mga boys na nanonood ng TV. Tapos na ako, guys. Sobrang malinamnam ng bulalo. Lalo na ito. Yung bone marrow. Sarap. O, diba? Walang ulo. Walang buntot. Ay, meron. Ito, sayang. Ang crunchy. Sarap. Okay, busog na mi. Anong oras na? 9:48. Hi, Yasaki. And ayan yung itsura ko. Grabing pawis. Hi, Sam. Good morning. Say good morning. Ang aga ni Jen nagising 6 o'clock. Ginawan pala siya ni Papa. Mga 8 o'clock yata ng mango shake. Tapos ayun, may Milo siya dun. Oh. Ating kumain, ayan, merong binalatan ng Indian mango dun sa kusina. And, eto yung shapu-apo ba to? Ayan. Sarap ang ano nito, ang crispy. Ito medyo hinugma, sarap, sobrang tamis. Ito naman crispy. Ayun yung dalawa. Si Kuya pala kinuha yung isang mango, yung Indian mango. Good, yeah. Nanonood sila ng Mr. Bean. Ayan na pala si Holly. Okay, kanina lumabas na yan. Ayan si Kuya nagtsachaki naman. Tired, Baba? Tired? Oh, pagod daw siya. Ali si Sak tsaka si Seb, mag-basketball sila. Oh, Sak! Where's Seb? Seb! Ito yung tubig mo, Seb. Okay, okay. Some people playing. Don't forget my ano ha, my water bottle, Sak ha. Okay, Nak. See ya. Diyan lang naman yung basketball court. Ang laki na rin ni Seb. Kain na daw siya ng lunch. Ako kasi busog pa. Yan yung ulam niya, oh. Oh, diba? Oh my God. Sarap ng bulalo. Ayun, natanggal na yung ano doon sa ilalim. Oh my God. Can I have it? Kumain na ako kanina. Ang sarap. Ayun, may mangga pang isa. Si Holly kumain na to kay Holly. Si Kuya nakadalawang ganito. Nag-edit ako guys kasi kagabi daw nakapag-edit. May ano siya, patis at saka kalamansi. So, ayan na dun si Mother. Kumakain na rin siya. Nagre-reels ang aking kapatid. Dahil madilim yung ano, yung camera, doon daw siya. Against the light sila eh. Si ate, mapakainin mo na yung nag-ano sa atin. Okay. Ayan yung phone. Okay, edit tayo. Yung mga bata, may itlog pa dito. Kaysa kung paano kainin to. Sak, look at mami. Look at mami. Ayos yan si Paro. They're so good. Get the tail. Sir, get the tail. No, not just the tail. Chew it properly. Nice? You eat. Kain na, Seb. Kain na, Seb. You wanna eat, baby? Ha? Sige na, kain na kayo. Nahiya pa. Kuha ka dyan na. Pwede lang, Baba. Eat na, Baba. Ngayon si Holly. Try the fish.
Nakapag-edit na pala ako, guys. And upload ko na din. And sila, galing na sila sa pool. Doon kila Tito Dick. And, ayan, nag-ice cream na sila. Cookies and cream, kuya? Oreo. And ako, susunod sana ako. Kaso, pagkatapos ko mag-base, nandito na sila. So, ayan sana yung suit natin papunta doon. If she says yes, I'm going, okay? Okay. Do you need anything? I don't need. Just buy what you can eat and ate, okay? Gusto niya raw bumili ng tinapay diyan sa bakery. Kasi may bakery dito malapit. So, gusto niya raw bumili. Who dropped these? Nakabra na lang tayo, guys. Sobrang init. Tinanggal ko na ito kasi grabe ang init. And wala yung How much you have? si ate dyan, yung kasama ni Auntie Jo, tulog daw. So, si Daddy How much ang do the buns cost, though? They might cost 5 or 10. 5 pesos or 10. So, sila na lang ni Daddy ang bibili ng bread. Baba! Just buy what you can eat, okay? Because no one will eat. Yeah. Kasi baka ang dami niya naman bilhin. Inarap ni Sak si Daddy niya sa bumili ng tinapay. Ah, what flavor? Pineapple. Favorite niya ang pineapple. Kakulay ng aking swimwear. Nag-toothbrush ako. Ah, masarap. Gusto ang init. Kahapon, hindi pa nag-outing kami. Sobrang lakas ng ulan. Ngayon, ang ganda-ganda. Mainit pa rin kahapon, pero maganda yung weather ngayon. Mainit. Mainit siya. Hindi tulad kahapon. Grabe yung ulan, di ba? Ngayon sana perfect pumunta doon. Sadyang gusto niyang pumunta doon. Pero anong oras na sabi ko? Alas 3 na. 3:36 na. Yung asawa ko, hindi na pumasok. Nakikita ko kumakain ng tinapay. Hi. What are you eating, babe? Good? What's this one called? I don't know. Onion. What do you call that? Spanish bread? Yeah, it's got icing on it, though. Ice? Icing. Icing? Let me see. Beautiful. Let me see. Fresh. Yeah, fresh baked. No. I got one for you. Ayan o. Diyan na sila katambay. May friend kasi si Holly dyan. Yung mga ano niya, binibigyan yan tinapay yung mga bata. Yung mga kalaro ni Holly naligo sila sa ulang kahapon. Nanukdol pala si Mamang. Ano to ma? Aratilis? O si ate. Nanukdol si ate ng aratilis doon. Masarap. Madami nukas ang taas. Ayan taas nga. At tingnan yung volcano ngayon. Kitang-kita dito, oh. May may kahoy lang doon, pero ang ganda, oh. Kuha daw siya ng pera, bili ng Coke para pa inumin niya raw yung mga bata dyan sa labas. Then naglaog. Wow! You got Royal Filipino! Wow, naka-Royal Sinda! Wow! Naka-Coke Sinda! Dahil ko sa bago napansin, dahil ko na-determine si Holly pala. Ano yan, What do you want? You wanna come with us? We're gonna go to Lola's land. Come on. Hello guys, sama din daw sila. Kasi si Holly yung ipaglaro sa kanya. Hi ate! Diyan! So, ito yung lupain ni Mama. This one. What about that shed? What shed? That one na. Etong shed, hindi na ito sa atin na. That's the boundary. So from there. Oh, ito ma. Where? So that wall. Yan. Tapos, hanggang saan? That one until there. So all the way that one. Yeah, it's big. Whose house is this? Yeah. Mom, whose house is this? This is Lola and Papa's land. What do I have
about that? Ayan, mga tanim ni mamang mga kamote. At saka madaming ano, langka to, di ba ma? Si Papa kumuha ng banana, yung nakita nyo nung isang araw. Tapos ayun, mayroong pambunga, oh. Tapos ayan yung, ano nga ang iba ma sa Tagalog? Kamyas. Ang daming bunga ng kamyas. Ayun, kumuha na si mamang kamyas. Ayan. Magiging busy ka dito magtanim ma ng mga dala ko. Ha? Lansones? Ay, wow! May lansones. May fruits pa daw yan. So, digdi mama, hanggang saan ka mo? Ining laog? Ah, tapos na tayo mag-check ng land ni mother. Ang dami nating kagat. Si Holly, ang daming kagat ng lamok. Guys, nakaligo na lahat, ha? Ah. Okay, see ya. Yeah, wash your hat. Ayun si Kuya. Para sila sa plaza. Ito yung gustong-gusto ni Jan na bread. No, because tomorrow. May pandikuko ka mo, ate. Sa aga, fresh yan? Sa aga? Hapon? Ah, sige po. So, may ugapa ko sa panligas. Nasa, ay, huni. Sa aga, mag-fresh. Matagas-tagas ini, di ba? Ayan. Sige po, sa aga. Gustong-gusto ni Jan yung tinapay doon. Ayun, iniwan na nila ako. Punta ulit tayo sa plaza. Kahapon hindi tayo nag-plaza kasi walang tinda. And naligaw ko pero yung suot ko yun pa din. Kasi sinuot ko lang siya very, very light nung papunta natin sa lupa ni Mama. But, yan pa rin yung suot natin pero fresh na tayo, guys. Si Mama. Guys, dito na kami sa sentro. Palengke. Bayad lang siya. Salamat po. Watch out this one, ha? This is hot. This is hot, Han. That motorbike is hot. That one. Sa, may larong basketball dito sa plaza. Holly. Ang daming tao. Kasi may laro ngayon. Basketball. Zach, where you going? 4 minutos, may 2 segundos ang nagkaroon oras. Last run, ang good. Well, number 39. Nag-layup din, nakalao. Well, no good. Number 27 for the rebound. Baba, wait baby. Can you see? Gusto mo pakarga? Basket, hello, foul. I cannot see. Dito na tayo, bili na kayo guys. Tingnan nyo guys, nag-order na sila. Very Pinoy, pancit and rice. Tingnan mo ang ulam nila ate. Pancit and rice, Pinoy na Pinoy. Filipino style, Zach. Pinoy. How about daw you, Kuya? Kuya. Style, Zach. Yeah, but Dad's getting me a burger. Ah, burger. And I'll get one of them. Ah. Si John, burger. Kapati si Kuya. What's that one here? Fries. Ikaw na, anong gusto mo? Talinga na lang. Talinga. Tapos na si Zach. Si John. How many burger did you have? One? Tinanggal na ni Zach yung ano niya, yung paper. Nilagay niya sa bin. Sprite daw with ice, please. Tapos lang kumain. And yung asawa ko tsaka yung kapatid ko, ayan. Anong binakal nindo? Where's my peanuts? Ano, Mama? Ay, may ano, may bagoong. Isus malangsahon na. Binila niya ako ng manggang may bagoong. Mamaya ko ng kainin. What are you buying, Baba? Salamat po. Did you say salamat? Okay, good girl. Anong binili mo? Tingnan mo ang pera niya, oh. May 100. May sa mga kabats mo.
Nagdirigid kami. Pinarinom ko sila. Ako lang ko si Jay. Busy siya. Sila Julius, si Rare. Tapos si Carla Carillo. Si Clarice. Kasi si Carla, ano man siya flight attendant. So, nagkantay man-live na siya. Yeah, to play. Silik, di ko manay. Silik ya. Umagay ka ng sarissima. Oh, the truck rock's in here. Silik. Naghahappy oh. Luisa. Oo. Luisa. Yan siya sa kuya. Ay, si Kuya. Kumain na siya ng burger. And, ayan, nag-order naman siyang pancit with rice. Katulad kayo sa kanina. Ang galing-galing niya mag-sales talk. Dali na mag-ano ka na para mabakalang takaw. Sabi ko mabakalang takaw. Magdura anuan. How much? Kuya, mamantay makadaling siya ako sa 150. Oh, wow! Ay, puro lang galing Davao. Grabe, makakonsensyahon. Dimbawat. Sino nag-interview kayo mo? Dimbawat. Picture daw. Gusto niya magpa-picture. One, two, smile. Smile na. No, liling digdi. Yan. Oh, ibayad na. Buy mo magkano? I give him tip. I give him tip. I'll buy it. Buy it. We don't have mango. Then you buy 130. I have no ano. 150 down. I 150. Di ka nag-sales talk. Dapat sales talk mo. Ako ma-translate. Dali na. Bakal na po, sir. Oh, ikaw na. Hindi na yung bibili sa'yo. Dali na. Ako mag-translate. Ako mag-translate nga. Kailangan daw i-translate. Sige na, ibenta mo yan. Paano mo yan ibenta? Dali. Dali mo, dali na. Sabihin mo. No, nothing. Yan. Ikaw hindi mo man sinels to. Hindi man ako tataw mag-English. Hindi ka tataw mag-English. Ako nga, may translate ko. Nag-order ako na, ayan ulit, 2 Peppa ears. When I Tenga. Nakaubos ako ng 3 tenga. 4 yun, binigay ko kay Uncle isa. Sobrang gusto ba ito. Si Sak nandito. Ayan si Sak, oh. Nanonood siya ng basketball. And on the third quarter, star after the third quarter. In a 81, 87, San Antonio, 73. Can you see it? Yung kapatid ko tsaka si Holly nandito, nagtitiktok. Albert Jumper from the way to the screen. Breeze. Here comes Breeze. Do you use the break, please? Hot cold, whisper jealousy. Don't know how to keep on trying. It shows something's changing. It shows now I'm highly there's no bad life. It's like a romance. 1,000. Yeah. Thank you. Singil na si ma'am. Nagkwenta na po siya ng benta niya at nagsusulat na kung anong ipapamalengke nila bukas. 10:32 na guys. Uwi na kami. Bumili ako ng ice. Yung malalaki yung tube. Kasi meron silang maliit. Ayan. 40 pesos. Te, kunin ko na te. Ay, di mabuksan. Hindi maano. Kasya kaya ito doon sa pizza na? Ice. No more, it's closed na baby. Come on. We have got ice. See, look. We have plenty of ice. Bye na kami guys. Ayan, nag-coke na si John and si Be and Uncle Berry Glow. Yes, yes.
Di mo nag-good night na. Kasi mag-chocolate si Jan. Tapos si Be. Asikaso niya si Be. Lagyan ulit ng Coke. Ayan. Oh, pati ako din. Yeah, this is the best chocolate in Australia. Diba? Nag-berry glow ako. Kunti lang, ha? I just want like one piece. Like this. Okay, good night na. Totoo na. 11 o'clock na, guys.